Journalist read, and we have... Lumahok ang mga campus journalists mula sa iba't ibang paaralang elementarya at sekundarya sa Division Schools Press Conference na ginanap sa San Fernando City, La Union. Ang mga kabataang lumahok mula sa Schools Division Office of the City of San Fernando, La Union na susubukang sungkitin ang kampyonato sa National Schools Press Conference o NSPC. Enjoy nyo lang ang gagawin nyo ngayon. Tapos kung may mga hindi kayo nagawa, next year, yun dapat ang gawin ninyo para manalo kayo. Okay? That will be your goal. Na maging manalo kayo at syempre, hanggang NSPC, pupunta kayo. But before that, palagpagan nyo rin ang inyong mga magulang na nasa likod. Very supportive. Naimbitahan din ang iba't ibang personalidad na eksperto sa iba't ibang larangan sa pamamahayag bilang mga hurado at para maibahagi rin ang kanilang mga kaalaman. Ilan lamang sa mga nilahukan ng mga young journalists ang news, feature, sports and editorial writing, mobile journalism at radio and TV broadcasting. Isa sa highlights ng event ang TV broadcasting kung saan napili tayong hurado. Naging abalang mga kalahok sa scripting, production at maging sa actual broadcast. Gamit ang limitadong makabagong teknolohiya, akalain mong tila TV broadcast professionals na ang mga kabataan na nagpakitang gilas sa English at Filipino TV broadcasting. Hindi naman sumuko ang ilan kahit pa nagkaroon ng kaunting aberya. May temang Campus Journalism for Change, Reporting with Integrity and Innovation ang aktibidad. Parang na-inspire lang po kasi ako sa mga ibang broadcasters like nakikita ko po siya through social medias. Joan Punsoy, Balitang Solid North.